Nagkamali na ako ng stand, natumba na siya. Estimated na gastos ko less than 5,000 para may balik natin yung dating itsura ng motor. So, titignan natin kung saan tayo makakasave. Kung sa repaint o sa bibili tayo ng fairings na ganito. So ang gagawin natin, susolusyonan natin lahat ng problema. Ayaw natin yan, may mga nakikita tayo may agas-gas. So, dito dinala ko na nga siya sa shop ng kaibigan ko para ipa-estimate yung kanyang paint. At sinamahan niya ako sa Mac Paint Center para magpatimpla ng pintura. So, diamond yung ginamit nila dito. Yung computerized daw. Yung pagtitimpla ng pintura. So, titignan natin kung makukuha talaga nila yung original color. Since gusto ko na rin ipablock yung lower part ng motor natin, umabot ng 670 yung total ng Nabili kong pintura. So, fast forward tayo. Ito na nga yung result ng kanilang repaint. Hindi masyadong makita sa video pero may mga maliliit siya, mga parang dumi. So, ang ginawa ko, binalik ko ulit sa shop. Pero ang sabi nila, buffing lang daw at matatanggal na yung kanyang mga dumi. At hindi pa nila pwedeng i-buffing ngayon kasi hindi pa fully cure yung pintura. So, maghihintay ako ng ilang araw bago ipa ulit. At pwede naman na daw ikabit. So yan, ikakabit na lang natin yung fairings para pansamantala natin magagamit yung motor. So pinili ko nga yung pintura mga idol kasi pagdating sa fairings kasi baka hindi ko sure kung genuine nga yung may padala sa akin kasi wala naman silang stock sa Honda at saka medyo may kamahalan. So pagdating sa pintura, pagtingin ko okay naman yung naging result ng kanilang pagre-repaint. At dito nga umorder na nga rin ako ng signal light. So wala silang available na pang ADV 150 pero kumuha na lang ako ng signal light para sa Honda Click 125 which is almost the same. Dito wala mga idol na hindi ako order ng signal light sa Shopee kasi may mga issue na mabilis daw yung pagbiblink ng mga available signal light sa online store. Pagdating sa lever. So ito na yung last piece ng uh, parts natin. So ko na lang sa Shopee kasi matagal dun sa Honda. sinek so, ko naman kung genuine talaga siya. Sabi ng seller, genuine daw. So, genuine nga. So, nagkakalaga ito ng 474. Kakabit na natin to Tapos, tapos na. So, ayan mga idol. Natapos na. Naikabit na natin lahat ng pyesa dito sa motor natin. So, lesson learned sa atin to Be very careful na huwag tayo magpapark sa mga incline kasi walang park brake itong motor natin. So, natumbalan siya. Umabot ang gastos ko ng 3,000 pesos. So, yung bar end na lang ang hindi pa nagagawa. So, dati naman na siyang ganun. So, kaya tanggap ko na. So, happy naman sa result sa paint. Hindi siya totally 100% nakuha. Pero, kung hindi mo aalamin kung anong nangyari, ay hindi naman na talaga mahahalatan. So, hanggang dyan lang muna. Ride safe. Sana tayo palagi. And God bless.